Welcome to the best lutong Kapampangan dishes. Tara, lutuin na natin ang napakasarap na tahong or sa Kapampangan, sulib. Bago yon, kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para ma-update ka sa bago naming upload. At kung magustuhan mo naman ang video ito, paki-like naman yan at mag-comment ka na rin sa baba kung ano pa yung gusto mong recipe na lutuin natin. So, let's start! Tingnan nyo naman, takam na ba kayo? Naku, ang sarap-sarap nito. Bago natin lutuin ang recipe ito, alamin muna ninyo ang mga benepisyo ng tahong. Una, nakakapagpalusog sa puso natin. No? So, yung mga taba-taba dyan, may iwasan. Pangalawa, may iwasan din ng arthritis, joint pains, papalusog ng ating bones and teeth. Siyempre, nagpapalakas din ng immune system. Mababa yan sa calorie, prevents anemia, maganda rin sa balat, at mataas sa protein, iron, vitamin B12, at omega-3. Narito ang mga ingredients o mga sangkap. Siyempre, meron tayong bawang. Mga 3 butil or 4. And siyempre, meron tayong luya. Medyo madami yung luya. Siyempre, sibuyas. And kamatis. Pwedeng 4 na piraso hanggang 5 piraso. And siyempre, pechay. At ang ating bida, ang tahong. Simulan natin sa pagpapainit ng mantika. Siyempre kapag mainit na, ilagay ang bawang. Kapag medyo brown na, siyempre isunod ang sibuyas. Ayan. So, igisa-gisa lang. Kapag naamoy mo na ang napakabangong bawang at sibuyas, siyempre, susunod na yung luya. Dinamihan natin ang luya dahil nga yung tahong medyo malansa. Para hindi natin malansahan yung lansa niya. So, gisa-gisa rin. Hanggang medyo maging brown na siya. Shoutout nga pala sa mga nanonood, sa aking mga estudyante, kay Princess Jen, Diane, Ivan, Cristel, and also kay Clarence sa Sidera. Thank you sa panonood. Gayon din sa aking mga co-teachers dyan sa Kamyas. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Huwag na huwag po kayong mag-i-skip ng ads. Retry nyo na to mga ka-foodies. Masarap ito. Okay, susunod na isasahog natin ay ang kamatis. Ayan, pwede nyong dagdagan yung kamatis, depende sa inyong panlasa. Kung gusto nyo ng medyo maasim-asim, dagdagan ng kamatis. Medyo mahal kasi yung kamatis ngayon 4 na piraso, 20 pesos. Sa mga small YouTubers dyan, hello sa inyo. Please, supportahan nyo po sila, yung mga nagko-comment po sa ating comment section. Nakagaya kong small YouTuber din. And also, hi kay Sir Bads Maranan. Ito, malaking YouTuber na to, pero nakasuporta pa rin siya palagi sa aking mga vlogs. Thank you! Okay, next. Sahog na natin ang tahong. Yan, malalaki po yung nabili kong tahong.
Medyo mahal din. 140 pesos isang kilo. Marami-rami na rin. Ayan. So, igisa-gisa lang. Huwag mo nang lalagyan ng tubig para sipsipin ng tahong yung kamatis natin. Para nanunuot yung sarap. So, igisa-gisa lang. Yan, ihalo-halo lang. Hanggang manuot ang kamatis sa tahong. Yan. Okay. So, sunod naman, lalagyan natin yan ng syempre tubig. Nasa inyo na kung gusto nyo ng masabaw. Pero usually, mga 2 hanggang 3 cups yan. Pwede na. Ngayon, kung gusto mo ng mas masabaw, dagdagan mo yan. Ayan. So, pakuluan lamang yan ng 3 minuto. 3 hanggang 5 minuto. Kasi kapag sumobrang luto naman yan, titigas yung tahong. So, yan. Ilagay na natin ang pechay. Isa sa paborito kong gulay ang pechay. Masarap siya sa kinamatisan. Or ginisang kamatis. Haluin lang. So, in 2 minutes, pwede na yan pagkakulo. Kasi hindi rin naman maganda na yung gulay masyadong luto. So, pwede na yan. Yan, yun ang ating finished product. Napakasarap, di ba? Ayan, luto na ang ating kinamatisang tahong or ginisa sa kamatis.